ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Pops Lord. Pops Lord, sa araw na to, taong 1860, pinanganak sa Batac, Ilocos Norte, si Gregorio Aglipay, ang nagtatag ng Iglesia Filipina Independiente o ang Aglipayan Church. Umalis siya sa pag-aaral ng abogasya at pumasok sa seminaryo at naging pari noong 1889. Noong 1898 naman ay sumapi siya sa revolusyon laban sa Espanya at naging military vicar general ng mga hukbo ni Aguinaldo at ipinaglaban ni Aglipay na maging mas makapilipino ang simbahang Katolika at dahil dyan ay tinuring siyang rebelde. 1899, tiniwalag ng Vatican si Aglipay. Ang ginawa naman ni Aglipay noong August 3, 1902 ay tinatag ang Iglesia Filipino Independiente na may sandigan sa teolohiyang makabayan. Pero mga paps, alam nyo ba na may isang sanggol na bininyagan sa Aglipayan Church noong 1917 sa Ilocos Norte at ang batang yan ay si Ferdinand Marcos na inaanak ng mismong si Bishop Aglipay. Ang kwento pa nga, iniregaluhan daw ni Aglipay si Marcos ng anting-anting na binaon sa ilalim ng balat. At ang anting-anting na ito raw ang lumigtas kay Marcos noong World War II, kung saan malarambo daw ang mga galawan niya laban sa mga Hapon. Pero mga kwentong digma ni Apo kasama ng mga higit 30 medalyang nakuha, inapatunay ng peke. Mga paps, noong 1954 ay umalis si Marcos sa pagka-Aglipayan at nagpabinyag bilang Katoliko para makasal sila ni Imelda Romualdez sa Baguio. Ay, ang pag-ibig nga naman talaga, oh. Yee! At itong mga nakarang taon, magagamit pa si Ninong Aglipay sa isa pang kumakalat na kampanya ng pamimeke sa social media. At ito ay ang post tungkol sa Taliano Gold. Malamang nakita niyo ito, Papsi, no? Pinapakalat ang pambirang kwento na noong 1939 daw, ang Vatican daw ay humiram ng sandamakmak na ginto mula sa isang pamilya na halos buong Pilipinas daw ang kadilang pag-aari. Ito ang Taliano family. Ang broker nila ay isang Father Jose Antonio Diaz, kasama rin ang isang batang attorney, Ferdinand Marcos. Matapos rin makatanggap ng komisyon si Padre Diaz at Attorney Marcos daw ang dala sa dalawa sa pinakamayayamang nilalang sa daigdig noong 1949. May ilang problema lang. Ang picture na ginamit sa post, picture yan ni Gregorio Aglipay na namatay noong 1940. At walang kahit anong historical record tungkol sa mga Taliano. Pero sigurado ako, kasama na ang naglipa ng mga fake news na maraming nabudol ang post na ito. At kung pagbabasihan ng pamilyang Marcos na swerte at sarap buhay, hindi kaya hanggang ngayon, ay gumagana pa rin ang anting-anting na bigay ni Aglipay. At yan ang headlines on history ngayon. May replay ang tadhana del bilog ang balita. Balik siya, Pops Jay! Maraming salamat, Pops Lord!